Wonderful. What happened dyan? Very fun. Because the rabbit to rape. Look from the start. Very fun. Watch. John, can you check the meat? What? What the heck? That is a rat. Yeah. Before I saw rat, one rat, big rat like this. Your grandpa crying because the rat jumped the leg of your grandpa. That's why he has a lot of a mark. But that's not violent. Hello, sis! Nag-live ako sis Uy, kaya nagpaabot ko sa kong giloto. Happy New Year, yachts! Pero yun ako mag-replay, uy, kaya 50 yun, akong pag-impyo din hiday. Intang ginukula kung sa mo, uy, nagkinilaw ko yots. Yun. Hindi siya ma-rotate ba? Nga naman siya, ay. Ay, bebe. Even though I just want to solve one. Yachts, nagkinilaw ko yachts. Hello everyone, Happy New Year. How's everyone? Char. Unsa mo, oy? Nastorya po mi diri sa isa. Ay, hello sir from Canada. Si Sir MLM Vlogs. Kumusta kayo dyan sa Canada, sir? Agbi ko kong pink. Alas 12 na sa Japan. Alas 12 na sa Japan. Nag-anak ko yun so ay, mag-drink tayo ng beer, charot. Ngayon lang to ay kasi ano naman. John, you want to eat more? Oh, cheers! Kampay! Nagkinilaw ko yots. Awa yots. Hot. Iyo, eat all. Say hi. Hi. Happy New Year to them. Happy New Year. No, don't do that to them. Happy New Year. Yummy? Ala, morning pala dyan sa sa Canada. Kumusta? Nag-anak na yung asawa mo, sir? Hi, Sol Abby. Happy New Year, Sisi. Kadali ba ni, uy? Char. Pang last na kuan live sa 2021. Cheers. Nagstorya mo sa mong laki. Maghubog tayo. Nag-ano ako, nakilaw ako, You flying now? Tinilaw. Can you eat with rice? Full time. What's that? Really? Try lang tayo ngayon ay. Where you get this? I don't like the chocolate. It's Salamat, Lods, sa pagdalaw. Nag-whitey ka pa, Lods? Nasa GC ka pa, ha? Hindi kita tinanggal. Hello, sis. Thank you always. Happy New Year. Si Wapol, hindi siya nagdamit kasi liguan ko to mamaya, sis. Ano isang buwan? Excuse me, nadiwis na sa kilid na istorya.
Alam mo naman, palagi naman yan sa tagiliran, no? Hala, as in? Ay, ano yan, do? Gagana lang. Sige, tingnan ko mamaya. Sige, noted. O, sige. Nasa GC ka man. O, hindi mo natin tinanggal. Okay. Asa ka? Saan ka sulabi? Thank you, Sir Lord, sa Yay! Good, John? Yummy? Mamaya na kung mag-ano sa GC, oy. Salamat, 4 million. Hello, Fighter Wine TV. Sino to si Fighter Wine TV? Hello, Happy New Year. Yes, sana all my banks. Ay, si Uncle Maria. Hello, Uncle. Hoy, sir, gadahan kayo sila sa imo ha. Supportive daw ka, ayaw ka. Sa ato ang magong balay mga sir. Good night, guys. Okay naman hindi kayo makasupport pag busy talaga, no? Para hindi tayo ma-stress ba? So, siyempre, pag bakante, doon mag-replay, yung parang gawas-pasok lang ba? Kasi pag palagi tayo nakaabang, ginood dahi, naka-stress yan dahi. Tapos magkano na yung sahod sa YouTube? Okay lang sana, no? Kahit may 5,000 tayong monthly dyan, patitsagaan ko yan. Ganun lang, para hindi tayo ma-stress. Hi, Uncle Bukol. Say hi to, baby. Say hi to them. Ano na lang, yan yung secret ko na para ma-enjoy natin yung white tea. Kasi hindi tayo mga sikat. Kailangan pa natin ng mga supporters. So, ganun na lang. Oh, cheers! Kampay! Tagay! Diba? Ganun lang yung mga sis. Huwag na yung i-pressure natin yung mga panahon. Kasi pag i-pressure yan, kung sa Bisaya siya, magdugo. Huwag natin paduguin. Kasi pag paduguin, hindi yan ano. Church, nag-live ko lang ga. Tambahin ko ba? Pang sintabos. Nga. Ina ba? May nagkapalit tag $1 isa ni. Tubuan tag isa $1. Hello, 5 million. Hindi, sa YouTube. Uy, wala pa ko kumata sa YouTube. Dili to sa 9 cents, char. Pa-baby kayo, oh. Yes! May forever die. Ato ang iampo na sa ato mga forever sana all. Ipagdasal natin. Naubo tuloy ako. Halag. Ipagdasal natin yung mga forever. Uy. Naniniwala pa kayo sa forever? Hindi ako kayo ni Rose. Kasi sa labi, hindi siya naniniwala. Huwag kang ganyan, te. Hindi kita bigyan ng storya natin. Charot. Well, salamat talaga sa inyo, ha? Kaya na, ano ako, nag-worry ako kay Stone Heart ba? Kinsa na siya kay, na. Kay, na, ambot na lang. Kung nyo labad-labad. Yawa lang na siya ay. O, kato siya, ano to siya? Hello ka, dude. Oy, thank you talaga mga friends. Thank you talaga. Lalo na yung mga admin natin na mga masipag at saka mabait. So, salamat talaga sa friendship. At
At saka si Ate Jane, MJ in Hong Kong, saan ka na? Kahit hindi kayo active, okay lang yon. Excuse me, nag-up ako. It's not all about YT naman yung samahan natin sa... Excuse me again. Nagdugab. Day, mga dugab. Uy, pero alam niyo, Day, Teddy's talaga ako, Day, na nakagat talaga yung labi ko, Day. Parang may nag-ano sa akin ba yung parang nasisinang baduwits ba? Kasi nakakagat talaga yung ngabil ko. Uy, kung sa Bisaya pa ba yung mga yung parang nanangliba? 3 beses talaga siya, Day. Parang iba na talaga siya, Day. May something na talaga siya. Parang galit talaga siya. Oh, nana. Galit talaga si ay. Kapipang ay. Asa nini? Ganun ha? Hi, te. Penuyo, te. Te, kumusta? Penuyo, dia. Manghang talaga si ay. Maanghang talaga yung Te, nakilaw ka, te, Yan, te, Diba? Kami man doon yung Junjun. Te, bakit ka nalingaw sa akin? Te, dapat, te, mas maganda na yung malingaw, no, kaysa ma-stress, ganun lang yun. Kaya, pinapagod ako sa YT. Pero, enjoy lang. Uy, kasi pag mapagod ka talaga, sayang eh, iiwan mo lang tapos monetize ka na. So, ganun lang. Huwag masyadong i-feel. Kamat may kinilaw, naghimo ko kinilaw. Baby love, kiss na mami. Kalimutan ko na akong mga bata. Ay, akong bata. Baby, mga anak. Uy, yung pa-baby pa ko na siya dahil pwede pa na ako mabibi kay it's okay baby, I don't want to drink. Ganyan talaga siya dahil pag may umiinom yan siya ng mga kahit ng mga cook, mga pagkain, kahit galit yan siya, binibigyan. You good to mami? Binibigyan niya talaga ako kahit galit yan siya. Tapos na yung nakasanayan niya ba na kahit galit siya pag kumakain, og na bata-bata gamay, pwede dakuon angkol. Dakuan na lang na angkol eh. Sa tawagan ay pag ganyan yung anak ko dahil yung parang na-try ko siya ba na kahit galit siya pag kumakain siya, siya talaga sa pagkain. Magpabata-bata tayo po eh. Kibalita mahalata kasi to. Hello, Kuya Johnny TV. Kailan dyan ko ni mo, sir? Tanod ng Filipino. Kailan dyan ko, no? First time ako ni for 1 year na ako sa YT. Ang karon ako nag-inom na nasa LS. Isa ba magpagkabuk sir? Hindi naman niya makalasing. Isa lang nakabuok. Tabunan to makalamnan dahil kasi magpagalitan na yung lolo dahil. Nagkilaw ko ba sige. Ginoo ko nakakaumay. New Year food sir, sa tanan. Nakakaumay naman kani-kani mga puwan. Ay, magkinilaw tayo. Ano sa Tagalog ng kinilaw? Inihaw, saba? Te, kumusta kayo dyan, te? Katong last audit, diba? Okay ra mo? Kaya kusumang itong hangin last tan-on ako sa mga videos. Uy, kung okay na siya magdikitan ko, pero huwag mo na kayo madikitan. Kasi New Year pa no. Huwag mo na madikitan. Hindi mo na ako mabayad sa inyo. Bala kayo dyan. Kasi New Year bito Kaya nga kasi nakita ko sa video mo na ganun hindi mo na ako magbayad sa inyo ha. Kasi hangyo na lang yan siya. Kasi New Year bito. Sa ano na, mission na lang yan sa January 7. Baka magpalaro si Kadodong. I hope okay lang si Ate Stone ha at si Hard Rock Stone. Kasi hindi siya naparamdam ilang araw na.
te, ah. Sili, te. Te. Kaya na ko ni kaunon. So, usay magudili ka siya halang. Usay halang. Yeah. Who's cellphone station? Yeah. Wala sis. Long days na. Ang last kong na ano sa kanya sis is nagalit yung amo niya na sa wifi. Alam mo naman ano kahit ano ako no, nag-worry ako sa mga friend natin no. Sa ating MJ, okay na sa ating MJ kahit hindi siya napagpundan doon sa ano. Hello! Kadod, here, ano po New Year's resolution mo? Ano? Hindi na ako masyadong mabait. Charot. Sige. Maganda yan. New Year's resolution ko, ayaw ko na masyadong mabait. Yun lang New Year's resolution ko. Wala na iba. Kasi yung iba naman minsan mag-resolution. Yung iba naman no, hello sir, doon na Robert from Saudi. Mag-New Year resolution ganyan. Uy, tapos hindi naman natutupad. Uy, wala nang ano-ano common sense na yung mga ganyan-ganyan. Basta ako, ayaw na mag-observe mong bait at saka mag-unfriend ako sa Facebook. Chara. Qatar pala. Sige lang sir, kasi same lang yan siya, Middle East. John, the volume, John. I'm talking. Qatar pala. Diba ka gusto nyo magdikitan? Pero wag mo na kasi kapag magdikitan mga 12 na dito sa Japan. Excuse me. Thank you, sir. Sir, ganito talaga yung mukha ko, sir. Ganito talaga yung the way ako mag-speak. Lalo na pag sa personal, ang ano ko talaga magsalita, yung direct talaga ba, yung madali lang ako sabihin nila. Pero sa akin naman, hindi lang kasi normal na yung personality ko. Ganyan. At saka, pag sa personal talaga, sir, mas more on smiling face ako talaga as in. Wag, sir, kasi kulang pa to, sir. Kung ano ko sa'yo, kulang pa to, sir. So, hindi na lang, no? Kinilaw. Naluto ako ng Japanese food. Sir, ito lang yun. Intro. Naluto akong Japanese food. Pero, yan ako, dahil ito pa yung kinila yung gusto ko. Dahil tsaka kami daw yung anak ko. Ano pa, bunga-bunga, bunga-bunga daw, tapos utang later, charat. Okay na bunga-bunga pag sobra-sobra. Wala naman yung problema. Diba, kadod? Ano, kadod? Ano? Ako may tanong sa'yo. Ano yung New Year's resolution mo? Top 1 lang, huwag ng tatlo. Top 1. Ikaw, Sol Abig, ano yung New Year's resolution mo? Ikaw, Don Robert, ano yung New Year's resolution mo? Ikaw, Sir Kuya Johnny, ano yung New Year's resolution mo? Ikaw, Ate Yunelin, ano yung New Year's resolution nyo? At saka Jenas. Sige, ako naman yung tanong. Kasi nasagot ko na lahat. Saan na kayo mga sagot yan? Sana masagot. Sagot sa tanong ng Ray. Kadud! Ikaw, kadud. Mag-boyfriend ako. Hoy, yes. Alam niyo yung si Sulabi, maganda yan siya. Dahil sinabihin ko yan siya na maganda. Hi, Liam. Spread things to do. Yes, sis. Happy New Year, sis. Sis, Liam, ano yung New Year's resolution mo? Excuse me. Uy, dapat may New Year's resolution, eh? Yung ba? Yung, ano ba? William the TV ba? John, you want to eat more? Ano yung New Year's resolution nyo? Don Robert, ikaw kadod, ano? Sagot na. Bago ako layas. Ano ka kasi? Kailangan. Sige na, sir. Ano yung New Year's resolution nyo? Ang surprise kasi ako ni Kadwood. Maganda yung surprise. Maganda yun siya sa sa utak. Lagi ti, lagi tanong din natin. Ako talaga ti, since
last year pataga yun na lang yung New Year's resolution ko ay ayaw ko naman yung sobrang bait ko tapos ending ako naman yung bad ko bala sila ano lang Char! Sana all ang ano ni Don Robert New Year's resolution mag ano daw siya sana matuto ako maluto mo sabi, hoy sis, Liams, marami sa YouTube yan. Ako nga hindi ako marunong mag ano ng kinilaw. Hindi ako marunong mag ano pa natuto ko sa YouTube. Ito naman si Sul Abe, maganda yan siya, matanggal. Straight yung legs niya at saka maputi. Kaso lang, napaka-choosy niya sa lalaki. So dapat, ano yan siya, lalaki na yan siya kasi she's getting old, no? So dapat, kahit wala lalaki, basta may anak, okay na yon. Parang ano to, single to si Don Robert. Single ka ba, Don Robert? Maganda yan si Sul Abe. May malaki na yan yung pera niya sa bangko. Kasi ilang years na yan siya nagtrabaho sa Hong Kong. Ano siya, noon mga hindi nakalabasan. Try until you succeed, charot. Ano siya, sis? May fish siya. Tapos may karne. Karne. Ginawa ko. Napusos. Kadod. May ano, malaki lang ipon ni Sul Abe. Sabi to, huwag nyo ito lang pagtahin ay kasi wala akong talent sa kanta. Yes, correct. Wala akong talent sa kanta. Uy, ako ganito lang ako magsalita. Pero wala akong talent sa kanta. Pero gusto ko lang magkanta. Bakit hindi ako binigyan ng Diyos ng gandang boses? Pero magsalita ako, okay naman. Pero ano, paos. Palaging paos. Kahit 24 hours ko kainin yung luya. Bati, sabi saya, bati yung boses. Sayaw noon. Pero wag lang kasi ano, may guardia civil. May guardia civil tayo noon. Mahirap na pag ano tayo ng guardia civil. Hoy Kadod, wag mo akong tsikahin dyan sa kanta-kantahan yung resolution mo. Sige na. Galitan kagapipang. Maganyan ka. Magaya talaga. Ay nako, mamaya kapag magkausap na tayo 50 liters sabi ko, turusan ka na, haha, ang cute. Ano naman to, hindi lang, ano lang to yung hindi lang kumutabil. Gusto ko lang masalita. Musta na binata mo sis kang si Bapos? Ito sis, siya to, Jomelo. Hi sir, Melogy Sam. Hello sis from Germany. Mga love shoutout. Ito si Wapol. Si Wapol. Hello, Jomelo Cora Vlogs. Yes, mga love shoutout. Uy, mamaya nakakuya magmalikita na. Okay lang si Wapol. Okay nga si Wapol. Laki na. Hi sir. Dahil lang sir. Everyday pala itong mga ili si sir. Excuse me. Yes! Sayo lang kadali. Shoutout mo naman, alam mo naman, idol kita haha. Don Robert from Qatar. Mega may love shoutout. Abait yan sin, ganyan, yes, kasi ito si Wapo din yung tao, makapal din ang mukha nito. Okay na yung makapal na mukha, basta hindi lang itudo at saka nasa lugar, no? Kasi as a YouTuber, pag hindi makapal yung mukha mo, din, basta lang, dapat kapalan din kunti, no? Kasi since nasa online ka. Hi sis! Yes! Tense videos! Hi sis! Happy New Year sis! Try lang to, eh. Kasi yung minsan, pag makapag ang natin, may din yan siya, may good, impact din siya. Hoy, ang ingay mo, uy! Si Wapol, ganun na siya, eh. Lagi atay. Hoy! Pare, ang ingay mo ba? Lagi kamami. Malaki na si Wapol. Ang bigat. Hello everyone, my name is Wapol.
How's your New Year, everyone? Love you, love you, love you. Love you na, mami. Parang ano to siya, like, kausapin ko to siya, ha? Baby, kausapin ko to. Ayaw, Jo. It's okay. You brush your teeth after, ha? Look. Look, mami. Ayaw, Jo. Na. Ika na? Ika na, mami? Oh. Sis, dito malas 12 na, sis. Iko na, mami. Doko, iko na. Makinig mo to siya. Doko, iko na, mami na. Hey? Happy New Year. Da. Hey, ginoo ko. Ano ako, ay, nabusog ako sa pagkain ko. Ay, di ko alam yung mga pinagkakain ko, eh. Malapit na tumatapos, ha. 5 minutes na tumatapos, ha, kasi naghihintay yung ano ko, Prince Charming ko. Uy, ano talaga. Salamat talaga sa Team Moray. Wait lang, 5 minutes na lang. Uy, salamat talaga sa inyo lahat talaga. Yung ano, si Don Robert, salamat din. Bakit hindi ka na active sa GC natin, ha? Mag-active na kayo dyan kasi marami mga mabait dyan. Salamat talaga as in kasi may friendship na nabuo kahit papano, kahit umalis na yung mga demonyo. Pero maganda na yung umalis yung mga demonyo sa GC natin kasi para peaceful naman, no? At saka sa mga bago, welcome din. So, pasensya na minsan, nag-rat ako. Oo nga. Uy, kadong. Uy, kadong. Huwag mo akong anuhin dyan. Yung New Year's resolution mo dyan. Sumunta na tika ng kapipang ba? Kung nag-aano ako kasi minsan talaga may nainis talaga kasi ako kaya minsan nag-rant ako pero para naman yun sa lahat peaceful, no? Kasi ako naman hindi naman talaga ako umalis sa mga demonyo kasi nag-insinso ako. Alam mo ba, once a week mag-insinso ako sa GC natin. Alam niyo yung mga insinso? Nag-aano ako ng insinso. Ito yung insinso, pakita ko sa inyo. Ano talaga yan siya, yung white sage. From India. Nag-insinso ako dito. Para kasali na ng GC, para alis yung mga malas-malas. Buti nga umalis naman, no? Ganun yun. Hindi umalis, tapos siniraan pa ako. Pero okay lang yun, basta umalis lang sila. Wala yung mga toxic. Oo nga, pero alam nyo naman yung goal ko na isa lang, no? Na lahat kikita, kahit konti lang, no? So, ganun lang, pasensya niyo minsan. Boy, wait lang, lagi, hapit na mga man. Huwag kang maingay dyan, kasi narinig yung boses mo dito. Huwag kang ano dyan. Ano pala, sa lahat pala na dito, taken na pala ako, ha? Charot. Char lang, oy. Nahintay yung Prince Charming ko day kasi si Cinderella day no, naiwan yung sapatos. So, andito si Prince Charming. Wala akong pakialam sa kanila. Okay, bahala sila, Pero minsan nakakaano na lang. Wala. Sis. Ano talaga ako sis? Kasi ako mahilig ko sa mga Orimos. At saka may ano po ako dito, may kandila. Kandila na itim. Depende, may pink, black. Depende sa feelings. So, ganon lang. So, I hope 2022, kahit hindi naman lahat mag-active everyday, at least free pa. So, ganon lang ba? Yung parang ano ba, tambayan lang ba? Wala naman tambayan ng mga julugs, no? Na walang ginagawa. May gagawin na minsan. Kasi pa nakakahiya naman, no? Kung palaging tambay-tambay, walang tendance. So, ganon lang yung process, mga loads. So, ano lang. Relax lang. At the same time, kahit paano, gumagalaw yung mga dollars natin. Especially January, mas more strict daw si Lolo. So, wag lang natin masyadong isipin. Kasi ako, kahit paano, nakasahon na ako. Pero hindi ko siya kinuha pa. Kasi baka sa next na lang. So, okay naman pag hindi ko kunin pa. So, ganun lang. Relax. Excuse me, ganun. Taga-sir. Kasi yung iba nang iiwan naman na pag money. Hindi nila alam na need pa din nila, no? Kahit paano. Excuse me, kung gusto mo taga ma-active, nag-lugap ako kasi nabusog na ako sa kanila, So, ganun lang. Ganun ang buhay sa YT. Si Kadod, sana yung New Year's resolution ni Kadod. Naghihintay ako.
Sarap talaga siya, eh. Mm. Ano ba? Saan si Kadud, eh? New Year's resolution niya. So, labi. Okay lang wag kang mag-diet. Uy, baka mapasma ka. Uy, yung ano lang, yung control lang. Control. Huwag may as in yung i-filter ka yung diet kasi may stress tayo sa pagkain. Ganyan din ako, eh. Balance lang, uy. Is still available, sunshine. Di na ako pati... Buon siya, uy. Dami nung nag-play niya kay Kadudoy. Buong talaga siya. Huwag ganun. Sunshine. Sino to si Sunshine? Mga may love shout out. Taga saan naman to si Sunshine? Oh, kapipang day. Ginoo ko day. Yagaba talaga day. Ay, ambot na lang. Sinami pa ako eh na dami pa ng utang ko sa kanya. Sana all. Huwag kayong ganun, uy. Ikaw sa labi Hi, sis! Hala, sis. Kuya, alis na ako, uy, kasi naghihintay yung Prince Charming ko. Hi, Sunshine! May rocket, may taga, ano siya sa New York, may museum. Taga saan ko si Sunshine? Uy, sino naman to ka ninja, uy? Nondato Vlogs, kumusta naman yung ano dyan? Yes, salamat din sa friendship, sis. Before mag 2022, nasa ano ka na namin bahay. Si Don Dato Vlogs, nasa ano natin yan. Taga Leyte din yan. Ganun nga yung buhay mga sis. Uy, alis na ako ha kasi naghihintay na yung ano ko ba. Alam mo na, tulog na siya. Nakapagalitan ako mamaya, no? So, ganun lang. Sino yung andito? Don Dato Vlogs, Don Robert, GS Travel and Cooking, yes, Sol Abby, si Jenna, si Kadud, na hindi pa niya sinagot yung New Year's resolution. Mamaya na lang, i-PM ko na lang yung mamaya. Si Tins Video, si Sir Juni. Ay, check mo muli kilay, baka hindi pantay. Pantayan siya. Ay, kung hindi na pantay na wala yung ano, ay bro. Wala yung problema yun. Ang importante, ano, sa blooming face, charat. Char lang. Ay, kasi sabihin nila, ano ka sa buhay yun? Pag-press ko naman. Wala kayo sa buhay yun. Kasi napakatotoo na ako. So, anyway, gano'n yun. Si Sunshine, sino yan siya? Salabi, thank you. Slams, fave things. Salamat. Oh, hindi mo na akong bayad sa inyo ha. Kasi, ano, New Year's naman no. Regalo niyo sa akin no. So, sino ay baka mainim na dito mo. Salamat ka, dude. Salamat sa lahat. And Sulabi, sa mga admin natin na active. Si Jenas, thank you so much. And stay pretty. Ganun talaga sa akin. Stay pretty. Stay happy and healthy. Kasi yan ang mga importante, no? Magpaganda rin minsan, no? Bunga rin mga lipstick. Kasi mga lipstick na kunti, no? No, ganun lang yun. So, arigato gozaimasu. Sa Japanese. Okay, mashite. Omedetou gozaimasu. Ano yun? Happy New Year. Ano, ganun yun. Bye! Thank you! Baby, come. Later na lang daw. Bye! Happy New Year!